Yun mga tol, dito tayo sa Siano. Yan. Sa Clark lang to, malapit sa wooden table. Ayan, yung kanyang ambience mga tol. Wow, may yan dito. Parang indoor garden. Diba? Ayan yung kanilang menu. Kepo crisps, ating kepo salad. Ayan mga tolo, tignan nyo yung mga bikes. Ayan ang dami. Bikes. Ayaw, hanggang Kung may ano kayo, presentation or business, conference, pwede dito, pwede magpa-reserve. Dito tayo sa second floor na, ay, akala ko dalawa. Ano pala yun, salamin. Akala ko may gumagaya sa akin. Ayan. Oh, ganda ng view. Ayan o, mga tolo. Business meeting. Ayan o, sakto. Yeah, party na. Ang party. Magkano yung rate? Bali, pwede natin kung per head or consumable. Pwede. Per head, 299. Tingka yung kaya. Ba? Ayan, tama. Oh, Race. Diba? party trays. Pwede o, pa. Pwede. Oh, ganda. Tapos may view ka dito. Dito tayo. Dito lang tayo magpaparty naman. Pwede siya. Pwede siya. Pwede siya. Pwede siya. Opo, ay, Diyan muna kayo. dito, ang dami natin. Picture muna kayo. Malabas naman yan. Ito yung kanilang menu mga tol. Yan o. Yung range nila, price range ay sakto lang sa mga pinupuntahan natin. Ayan o. Sakto lang mga tol. Ayos lang. Nanap yung mga tamang chicken, Tapos, ayan. fish ayan. and chips. Hindi tayo nag-ulay. Ayan din. Pareho lang no? Pareho lang pala. Bukas na naman. Black lang yung isa. Sige, bukas na lang natin. Kulay black lang. Ayun. Pero pareho lang. Okay na yan. Okay na yan. May coke sila ka. So, sakto lang. Tama-tama lang. Tapos, ang ganda pa ng ambience. Okay, ayan. Gutom na gutom yung mga kids at ang daming service nila actually. Ayun. Actually, ayan. Ayan yung service niya. Stick. Susubukan natin. Mga best seller daw itong mga to. Aligi. Muna natin sauce. Aligi pasta. Subukan mo natin yung pasta. Aligi pasta. Aligi pasta. Hindi ako kumain ng shrimp pero siyempre kakainin natin. Titikman natin kung pasado ba sa atin. So, pero palagay ko 100%. Naman sa pasta? 100%. Chicken. Sure. O yung sauce daw nila. Pasensya na sa gupit natin, no? Gupit na tayo ngayon eh. Sriracha. Gupit si Raulo tayo. Muna natin sriracha sauce. Muna natin yung sriracha sauce. Ito yung Spicy. sarap. Nice. Nice. Fish and chips. Ano yan? Fish and chips. Fish and fries. Saan yung dip niya? Dip mo. Try natin. Sige, pa-dip mo lang. Tapos. Oops. Ito ko taas pala. Ano to? Fish and chips siya. Ayos. Okay na. Sabat, ano? Masarap yung sriracha sauce. Okay. Kaya sila masarap. Hmm? Gusto mo may sriracha
sriracha sauce ng sarap. Para saan yan? Chicken, sriracha. Okay, no? Okay, guys. Ang galing. Ano natin, no? Okay na po. Ay, ano po? Kanya po. Kami lang. Sige po. Ano natin to, no? Adam. Kagaya ng sabi ko dun sa vlog ko, hindi ako mahilig kumain ng ano, baby back in eh. Hindi ako mahilig kasi ano, sauce pa siya. Sandit. Sarap. Price din nila mas top. Tignan mo po. Nakakala ko cheese finger to. Fish and chips. Solid. Yan mo yan. Mamaya ako magkanin. May madre na yan. Doon mo naman. Lalo yung chicken niya. Na? Buka natin yung chicken niya. Ano yung shirt ka? Solid talaga yan. Kanin ko sa dami siya. Kakamain lang natin pang yung shrimp, ano pangalan? Shrimp. Soy garlic. Sriracha. Ito. Actually, kahit di mo pa dito, 360 na natin. Sarap. Yung sauce yung nagkikere. Yung sauce yung nagkikere. Actually, kahit ano, standalone siya. Kahit walang ano, Sauce masarap na. kahit walang sauce, masarap. Third. Mm. Dati ka mami sriracha. Hindi masyado mas. Malapit binigay tayo ng libre nga ng calls lang mga tao. Libre. Compliment sa amin. Pahinga yan, no? Tissue. Parang ito. Sarap. No? Hindi mo yan. Pero si Gambal ang nagsabing masarap. Masarap talaga. Yummy. Pagkalaki ko gusto mag... Naman niya. Pagkalaki ko gusto maging food dito para may libre ang pagkain. No, ja? Ang gagawin ha? Sulit. Maging food critic tapos na meron akong libre pagkain. Madami ng food vlog ngayon eh. Yung kakaiba sa amin mga tao. Bigyan lang. Pagka binablog namin, sariling ano namin, kaya hindi kami bias. Kung ano talaga yung ano namin, Sponsor. hindi sponsor. Mas gusto namin yun siyempre. Yung na-order namin yung ano, hindi kami nahihiyang hindi ubusin. Siyempre pag sponsor, di mo naubos, nakakaya yun. At saka, and isa pa, 5 kaming ano, 5 panlasa. Kaya may ang guni. Mm. Actually, kaya. Yan kasi nga bumbuo ulit alam mo kanya. Ang malansa pero yan, Solid. yun namin niya. Kung nakalapit ang pipangan ng taki ang SM. Ah, yes. Espresso. Sinabi din dito. Ito medyo kaya yung espresso kaya buli talaga itong kanin. Ang gusto ko lang doon, gusto ko. Medyo may ang guya, bitang kaya ka. Mm. Gusto ko dito butter eh. Butter? Ito susunod. Wow!
Ako manglilibre. Libre mo kami? Manok. Ano? 500. Alam niyo, pag bumalik kami dito, may kasama na kami. Ma. Ano yung shop nila? Manok. Matik mo. Sarap mong manok, no? Ano nga? Saan ko magkamat? Pero magra-rice ako kasi masarap yung ano. Ako never akong kumain ng ano, baby back. Maliban dun sa, ano yun? Chico. Nanita kasi, tangking kaya. Chicolio. Cochillo. Si Kolo? Chocolo. Kolo. So dati, sa Chocolo, yung pinaka dati kong best na natikman na Baby back. baby back. Ngayon, palagay ko panalo na to. Kasi si Mrs. sinahanap niya yung ano eh, yung masyadong dry daw doon, medyo dry daw. Pero ito, saktong-sakto. Saan kasi yung chocolate? Kaya mapapakanin ako. Iba natin yun. Meron doon sa laundry. Hindi mo na yung gangan. Roy, gusto mo? Meron na kami. Busog na ako. Gusto ko ba pero busog na ako? Rating. Sa shake, ilan ka? 9. 9? Ikaw, Bal? 10 out of 10. Let's try again. Si Floyd? 200 out of 10. Let's try again. Hindi, yung serious. Serious. 10. Yan, si Mama. Ako 9.5 para sa improvement yung 0.5. Ako rin 9.5 kasi ano eh, customer service talaga is Maganda. everything. Maganda yung customer service nila. Minsan kahit hindi na masarap yung pagkain sa ibang lugar, sa ibang hindi dito pagka maganda yung customer service, binabalik-balikan talaga. Yung mga tao ganun. So, ako ganun ako eh, binabalik-balikan ko, 'di ba? Pagka bumibili ako ng 5 sugar, 5 creamer, dinlagay kasi mabait yung Ano pa? so, Yung ambience, okay. ambience, yes, okay. Yung Okay. food, masarap. Sobra. Tapos, Sabay pa sila. tapos ano pa? Yung, ano ba yung Yung marami yung serving. Maraming Hindi namin serving. in-expect. Kaya, Ako din, hindi ko expect na ganun kadami yung... Sobrang dami. hindi ganun siya kamahal. Akala ko- Oh, 2,000 ano lang, 2,210. Binigyan tayo ng 5%. Oh, talaga? Nagbigay doon sa resibo. So, ayun, may Though hindi siya 5% tayo. sponsored, no? Oh, hindi siya First time sponsored. natin dito. Oo. So, tara. Kape papa. Okay, siya ano, thumbs up siya. Thumbs up. Double thumbs up. Oh, Love this. Ibig sabihin yun. Love this. kadalang mo lang magano, no? Grabe mga tol. So, ayun no. Nung oras na rin. At pagkatapos nating mag-take out ng coffee, nanood ng K-drama at ang sarap talaga. Ang sarap nung lahat ng in-order namin, best seller nila 'yon. Napakasarap. And yung yung tinake out, nag-take out pa kami ng yung tira namin. Yung yung pasta, nakalimutan ko yung pangalan eh. Yung pasta. Kinain ko pa ngayon. Naubos ko yung tira namin Gusto pa sanang kumain ng mga bata kaya lang gabi na. So ako nagpupuyat naman ako. So okay lang ko naman ma-digest. So overall talaga napakasarap at definitely kagaya ng nabanggit ng mga bata, kami babalikan namin definitely. And kung may magiging bisita man kami sa mga taga taga Manila, Cavite, mga kaibigan natin sa doon na South ba yan? South. Pag pumunta kayo dito, dadalhin namin kayo doon. Isa 'yon. Dati dinadala namin kayo doon sa isa doon sa katabi niya. Ngayon idadala namin kayo doon. So hanggang dito na lang. Thank you and God bless. Please don't forget to subscribe. Hit that notification bell para pag may mga bago tayong food review, hotel. Siguro hotel, one day. Hotel review, mga gadgets, unboxing, updated kayo mga tol. Thank you and God bless.